Siya ba? Ha? Ibig sabihin, videohan mo lang siya, record mo lang. Nabidyoan ko na. Ipindot ko na. I-record mo lang siya, basta i-record mo lang. Lalayo ka. Malapit. Smile ka, baby. Smile. Smile sa camera. Smile. Hindi dila eh. Smile ka. Smile. Dali. Laruin nyo. Kausapin mo. Para tumawa. Baby. Baby. Tawa na siya. Nakasari mo ka eh. Tama na, Mi?